Yung mga kalingap, good morning. Kasama ko po si Mamuena at papunta po tayo kay Jamaica, mga kalingap. At ito po si ayan po ang bahay nila, mga kalingap. Ayan, mga bigas sila, oh. Tao po, may aso dito. Ay! Uy, nag-bless siya, oh. God bless. Dito. Kasama ko si Mamuena. Ayun. Pasok po sa amin. Kamusta na? Si Ate Julie. Nag-meeting po sa eskwelahan po. Ay, may meeting. Guys ko to. Wow. Ito po yung ref na double inverter. Ganda ng bahay. Ay, ang ganda. Naman indoor. Ang ganda no? Indoor plants. Indoor plant. Maganda yan. Para Kamusta na? Oh, dali na dito ka. May balita ka ata. Ay, meron po. Oh, kamusta na? Nakasama pa din ako Sir Alvin sa Achiever po. Oh, wow. Ayun, Sir Alvin po. Achiever na po si Jamaica. Yung first Yan. po sa second. Wow, grabe naman. Achiever. Sa naman po yun sa sa bookmark po. That third is Congrats. Congrats sa sa pinapakita mo. Galing. Pero wag ka ma-pressure ha. Masaya kami na sabihin ko na yan. masaya kami na achiever ka. Ang ganda ng bahay niyo. Naalala mo yung unang bahay niyo, no? Ibang-iba dito. Kaming okra. Grabe, ang sipag naman. May malunggay pa. Sana all may Maliit pa nga malunggay. Sir Alvin nagbubunga lang. Yung okra? Ay, di yung obyo. Ay, may mga bunga Ayun na po sa mga ilan-ilan din madami. Sarap yan. Ang ganda naman, ang ganda dito. Julie, kamusta Ate Julie? Nakarating naman yung 2,000 sa'yo. Pang dagdag Kaya mo yan. Ay, Bali po dinagdag ko po sa kasi ang tinitinda ko na lang po talaga yung bigas po tsaka uling. Kasi pag yun po talagang mga paninda kong gano'n, kasi siguro po sa lokal matunal po. Ito yung gano'n po, At least may kita din, Ngayon po, medyo Kesa- nag-ano po ako sa pagtinda ng street food kasi ang nag-tweetin na lang po yung antay sa atin sa ALS po, yung nag-exam po kaya po. Ay, grabe. Kaya Nag-aaral na po si Ate Julie. Grabe po. Para po madagdagan din po yung kaalaman ko. Anong halimbawa? ALS, pagkatapos ng ALS, ano ka na? Hindi po, may certification na po ako na nakapagtapos po ako Oo. sa junior. Junior high school. Very good. Tapos po yun po, yun sa mga project ko po, ayan. Na po, yan, project ko po yun. Tapos Oo. yung mga recyclable. Pag nakapasa ka sa ALS, tapos ka na ng junior high school. Opo, tapos na po. Tapos, magka-college ka na. Oh, Ay, grabe. Ano kayang ni Ate Julie? course. May napupusuan ka ba na May napupusuan ka na ba Ate Julie? Ang ko po talaga, mula po talaga ng bata po talaga po, pangarap ko talaga mag-teacher po talaga. Ayos, si Mama yan. Teacher si... Anong mapapayo mo kay kay Ate Julie? Ako kaya naman niya. Kung may pang sige. Kung talagang passion niya. Kasi naman niya, matalino naman si Ate Julie, sabi ni ate. Oo, sabi niya Bata. Hindi na po ako nagdaan sa mga module. Oo. Ngayon po, nakakita po ako ng facilitator po namin na si Princess Reader po. Pina-exam niya na lang po ako, kaya di po magpaniwalang exam po ako agad. Ang kapal po, 2 weeks lang po ibinigay sa akin. Pero naipasa ko na po. Ngayon po, gagawin ko na lang po. Naipasa? Naipasa ko na po yun. Ang Parang ngayon po, naipasa na. mga project na lang po, tsaka yung reflection po, baga. Yun po. Parang po. Kaya di po ako makapaniwala na sa ganito pong edad, may opportunities pa po pala na makapag-aral po. Kaya sabi ko, dyan na yung kaya po di po ako dalawang isip na mag-exam po ako talaga. Oo. Malay mo, talagang maging teacher ka kasi ito may mga may mga co-teacher kang medyo maedad na din be. Siguro mas matanda pa kay Ate Julie, no? May mga anak. Yung classmate ko ng college, may mga anak, 2 na anak. Pero ngayon mga teacher na din. Maganda yan Ate Julie.
Sana kayanin, ano. Pero kung bukod Ate Julie sa teacher, ano pa po? Ayun po, sa pag ano nga po, sa pagluto. Pagluto. Culinary arts. Parang, Kasi po, nung mag-ano din po, parang naging ano din po yung sa akin nung simula po kami sa little theater po ng Kapitolyo, tinuruan po kami maggawa ng dishwashing liquid, ang paborito po. Tapos yun po, parang may chance po na yung parang pag-remove po talaga, nun, parang meron po yung DOST po baga. Magbibigay po sila ng tulong sa willing po mag-apply na matuto mag-bake ng cake. Mag-ano po sa nang magawa ng tinapay. Parang marami po palang opportunities po. Ano po, alam-alam mo lang po talaga natin. Ano po, sabi ko, maganda din po yung mga ano po, nagsasabi po kung willing daw po mag-ano doon, mag-enroll po doon. 4 years lang po yun. Pero mas unahan ko po itong sa ALS. Kasi andito lang po ako sa bahay. Tapos po, Dito ka na Ate Julie sa pagluto. tulungan ko pagluto po. Tapos sabi nga ni, sa Dolly naman po, yung kapag po sa mga BH, ay sa mga OFW pa no, or family ng OFW po. Sabi niya, sa Dolly naman daw, willing po sila na magbigay ng kagamitan sa, halimbawa baga sa nabi po, sa kakanin meeting po baga. yung Bible study nyo, kamusta naman? Okay naman po. Bukas. Sa Sabado po. Sabado, oo. At simba, linggo nakakapagsimba kayo. Nagda-drums pa. Nagda-drums ka? Oh, grabe. Pagpatuloy mo lang yan. Kamusta pala Ate Julie yung nangyari kay Jamaica dito? Okay na? Ay, Ang buntis daw po. Ay, hindi yung ano. take pray over po. Yung sabi mong may masamang espiritu. Tapos na yung Wala na. Tapos na. Oo. Amen. Wala ka. Okay ka man na ngayon. Wala Pero nang... bawal na po dyan daw. Ano lang natin. Claim na lang natin na wala na. Ano po, natakot din po akong i-pray over po yan. Diyos ko naman, talagang nanghina po yung ano ko. Tapos yung parang, talaga si lahat ko na magpinano. Massage siya. Tapos kasi parang wala na po. Tapos ang bigat na ng ganito niya. Parang nakababa daw po yung parang iba spirit na nakano sa kanya. Sabi ko naman, sabi ko ganyan, wala makakatalo kay God. Lakasan mo loob mo. Sabi ko gano'n. Kasi nanghina na po siya na. Haba po na po pray over po sa kanya. Haba po. Hindi ko kaya nung nag-ano talaga. Pero ngayon okay ka na. Ang Yung- beses na nangyari dito. Mula dito. Sa dito. Pray lang lagi. Pray lagi. Yan yung sandata natin. Ano? Kasama natin si Lord. Huwag tayo matatakot. Tayo matakot siya. Kay Lord. Kaya sana tuloy-tuloy na ano Ate Julie. Pag makakagraduate na si Ate Julie, sana makapasa, ano? Opo. Pwede nang mag-high school, mag-college. Si Jamaica, achiever pa. Tuloy-tuloy lang. Hayaan mo na yung mga, pag-pray na lang natin yung mga naiinggit ba? Hindi na pong inaano ko. Ano po, pinipray ko po, sabi ko po, God, po yun po ang puso at isip po ng mga taong parang laging negative na lang po inaano sa amin. Kasi andito man po kung anong uli man po kami nakikialam. Kasi po talaga kami mag-ina sa pag-aaral at nag-aaral na po ako. Pero talagang pag naglabas ka po, dyan yung Sus Maria Joseph, susubukan po talaga yung faith mo kay God kung hanggang saan talaga ang kalawakan ng yung parang isip mo po ba gano'n? Hayaan na lang natin yung Ate Julie. Oh, English year ah. English year si Bunso. Oh. At ano pa, Sir Alvin, advance natin. Ay, ano ba? Alam pala niya. Alam din ni Ate ano. Oo nga. Nag-birthday na tayo. 32. Ito. Oo, 32 na. 32? Sa birthday ko. Kala ko 22. Grabe naman siya. Ang layo naman. Oo. Hindi, guys, kasi hindi ano sa edad niya. Ibig sabihin, parang pag may problema si Kalinga, parang ano lang, di ba? Ano lang natin. Mag-enjoy lang. Kahit Tawa-tawa lang, ano po. stress. Na ipapag-pray man ang problema. Ipapag-pray naman yan. Kaya huwag masyadong dibdibin yung problema. Ate Julie? Kasi kapag dinibdib mo yan, mas lalo kang maapektuhan. Totoo po yun. Nandiyan na po yung sasagad yung ulo mo. Focus ka, makapag-isip ka mais. Hindi na kasi naapektuhan na ng problema ang inaano mo. Hindi ka na makakakilos ng maayos. Kaya hindi ka na din makakapag-isip ng tamang gagawin. Kapag stress ka na, gusto mo na lang siguro dyan, magkulong na lang. Ate Julie?
Kaya ano lang, enjoy mo lang. Huwag masyadong big deal, ano, yung problema. Ayan. Ewan ko, pero napapag-pray naman yan. Kapag hindi kasi, pag sinabi ko na huwag i-big deal, kapag problema talaga minsan, naarara na. Pero pag pinag-pray mo na mapagtagumpayan mo yung problema, at least, tutulungan tayo ng Lord. Sabi nga po niya, lahat ng ano po, hindi pa isang bunin natin kay God. Kasi kay God walang imposible. Amen. Amen. Christian. Oh, ayan at Jamaica, ayan, meron Ate Juling ano, nagbigay para sa allowance sa Jamaica sa pag-aaral. Kasi very good. Ayoko. si Bro Benny, yan, 2,500. Sino ano? Sige na at sa allowance mo naman. And salamat po kay Brother Benny po. Maraming salamat po. Very good Malaki mo naman pati to. ang Opo, may ano po siya nga, oh. Oo. Kaya, ito po baga puro, ano po baga, ano, pag na, ganyan, pag na-meeting ako, pag na ano po, proud din po kasi, ayan eh, sa harapan ko, kasama yung anak ko, picture tayo na, sa dami mo ng mga estudyante, tapos kahit na, ano po yung anak ko, nakakasama pa dito sa achiever, di ba po? Kaya, masaya po, kaya sabi ko naman sa mga anak ko na, sa pareho na tayo nag-i-school, ha, pareho tayo nag-ano, kaya po kay Umon ngayon, pag meeting ko ngayon, di ba, first place sila sa basketball. Masaya po kasi First place or champion? First place lang po. Kasi ang lalaki po ng mga kalaban nila. Pero, First Sa Pero- Dait po, first place, summer service po. Champion. pero Ay, nung sa may grabe! field na po, Malakas! ang lalaki po ng Ay, kalaban. di baka, ano sila, dalihin sina Umon sa sa Bicol Meet. Baka po. Kasi first place makuha din yun dun Kaya sabi ko ay, ano po. Kamusta man si Umon na siya MVP? Ano po siya. MVP siya? Hindi ko po alam yun. Magaling rin man po. Magaling. Biruin mo sa ni Umon, magaling pala Po, mag-basketball. kahit ganun-ganun lang po siya. Oo. Ano po. Kaya masarap po sa pakiramdam Oo. bilang nanay na, ganun po kasama yung mga anak ko po sa mga anak. Masarap po sa pakiramdam. Push mo yan Ate Julie yung Po. pag-aaral mo push mo yan. Kailan po panggabi lang po yung time ko dyan eh. Pero sabi na po talagang ano ka po, inaano ko na muna po sa God kaya po ito. Kasi parang masarap po sa pakiramdam na, akala ko kung ganda na lang yung kaalaman ko. Ano po kasi, ano lang po ako, high school undergraduate lang po. Kasi hindi high school undergraduate lang po ako. Tapos, hindi ko po in-expect na madating po yung opportunities na, ayan, opo, na magkakaroon ako ng certificate po, baga na napag-graduate ako ng ano, sabi ko sana all. Kasi akala ko po kasi, may anak na ako, ayan na. Malaking tulong din yung Po, sabi nga po ng mga ano ko doon na makita pa ko, tinuturoan na ni mama ako mag-laptop. Di pa din ako marunong sa laptop eh. Tinuturoan na ako ni ma'am. Sabi doon ng mga nakakita sa akin, pinag-ano ko dito, sabi ko nag-ano po, nagpasa ng exam. Wow, nag-i-exam ka na pala. Sabi ko, kami nag-module pala. Sabi ko, ewan ko nga po kasi ito po yung inano sa akin ni mami. Mag-exam na daw po ako kasi sayang naman. Ayun po. Kaya, go lang po. Go lang yan. Happy din kami na mapagpatuloy niyo yung pag-aaral mga Ate Julie. Mag-doktor ka Ate Julie. Mag-doktor ako. Mag-doktor ako. Ano po, maganda din sana eh, kaya lang hindi na po yun eh. Kasi para nasa anak ko po yun eh. Pangatrin niya po yun na maging attorney. Attorney ang Maganda po gusto kasi mo. yun para sa kanya. Yun na lang po para sa kanya. Mga yung napagdaanan. Opo. Oo. Parang yun na po yung natin challenge sa kanya para maging Attorney, kailan mo lang na-realize na gusto mo pala ng attorney? Simula nung Sir Alvin ang ipagkait sa pinagkait sa Yung station. Anesthesia. Sige. Alam ko naman may mga private issue tayo na hindi pwede natin gamitin dito. Si Ate April, kamusta na Ate April? Kamusta yung pag-aaral mo? Mag-graduate ka na din? Opo, sa May. Ng grade 12. At merong kami Malapit na. Oo. April. Allowance. allowance kay Ate April. Pero bago kakantahan tayo ni Ate April, so, Oo, kakantahan tayo. Kaso may nahihiya kay Ate Julie. Si Ate April po mga kalingap, malapit lang siya. Malapit lang siya dito sa kina Ate Julie. Kamusta na? Bakit na-touch ka? Kamusta na ang Nice lang po sir. Nung ano po, second quarter
quarter, ano, good honors po. Oh, with honor. Second quarter. Second quarter. With honor. Wow. Talaga? Makanta pa nga. Oo. Pagkatapos na ito, ibigay mo na sa'yo. Ito pang dagdag sa ano mo. Ayan, ito sa... Thank you po. Maraming salamat po kasi hindi niyo po nakakalimutan. Iyakan yun Bigyan sa... ako ng allowance. Sobrang laking tulong po nito kasi hindi na po ako nakaka-absent. Nag-ano siya eh, with honor. Dahil po sa inyo. Kasi malaking tulong po na bigyan niyo ako ng allowance kasi nakakapasok ako, nakakagawa na po ako ng mga activities, nakakapasa ng sa tamang oras. Kaya thankful po ako kasi dumating kayo sa Okay lang yun. Iyakin kasi talaga to eh. Mababaw ang luha niya. Ang mababaw ang luha. Tapos mag-graduate na siya, grade 12 sa May, malapit na. Tapos ma-college, anong gusto mo first? ito hindi na po ito. Nakabasa ako sa Ay, syempre makakapasa. Ano ba hindi? Makakapasa yan. Ayun ba? Kita ko yung mga post-post. Ay, nakita ko ngayon. Medyo okay. Yan, grabe si ate. Congrats. Congratulations. Ang ganda ng mga balita ngayon. Oo, Si Jamaica, si Jamaica. ano din. Ang laking tulong niyo po With kasi ano? kaya talaga, kayo po talagang ginawang instrumento ni God para magkaroon ng pag-asa yung mga taong nagsusumikap talaga makapagtapos. Di ba po? Salamat sa Lord talaga. Opo. Gamit tayo sa maayos na. Siyempre may ano, mga pakinggan. Mga kanta. Kahit kasi yan. Oo, May naka-ready na yun, oh. So, mga yan. kanta yan, syempre. Singer po natin yan, ang ating singer. Makanta yan. Pagtapos mo magluha. Galing silang kumanta pati ito naman. Oo. kakaluha lang. Oo. Naano ko din yung kanta mo ay pinag-aaralan ko. Kung paano magagaya yung boses. paano ang atake, may mga atake yun. Yun na po. Ulit-ulitin ko sa'yo Ay, hindi ko kaya yan. ang nadarama aking puso. Ang damdamin ko'y parang ang sayo. Kahit kailanman magbabago, ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay ka, nag-iisa. Wow, galing naman. Yan. Siyempre, di ba patalo si Ate Judy? Hindi pagdating po sa ganyan, Diyos ko. Ay, sayaw man ba si Ate Jolie? Si Ate Judy, saka ano. Ayun, sayaw. Saka ano, pag ano, may tugtog. Ano lala, sa birthday ni Kalingap, masayaw ako doon. Invited ba sila? In-invite ko na sila, Be. Siyempre, ang ating organizer, si Mamuena. Na kahit man lang po sa kunting anong, sa malaking tulong po, Kalingap, pag-provide po kami ng iyo sa iyo. Ay, kahit Siyempre wag na. po. Hindi po kasi Prayer siyempre, na lang. Hindi po, sa laki ng naitulong mo po sa amin, Kalingap. Diba po? Hindi kami ngayon ganito kung hindi po talaga dahil sa inyo. Diba po? Salamat talaga sa Panginoon. Opo, talaga maraming salamat po talaga sa Panginoon. Una kay God, pangalawa po kay Kalingap Alvin, kay May, talaga May, maraming Ayan, shout salamat. out kay Ate Reyna. Opo. Pagaling ka mo at may ano ba kayo? May, Sa na-opera. May medication siya. Paano siya sa kidney? May medication. nag-connect siya sa connect po lahat sa Pag-bawal mo. Siya
Siyempre si ate ano, kamusta na? Nakakapagsimba ka pa? Nung dalawang linggo po hindi pa ako nagkakanta yan sa church. Nagkakanta. Ay, song leader ka na? Ay, hindi po lang. Back Back up. up. Oo. Nakikita ko yun sa... Okay lang yan basta para sa Lord ah. Dalawang linggo po, hindi ako nakasimba kasi Oo. nag-focus muna po ako dun sa namin, sa cheer dance. Ano po kami nung Martes. Talent perform po para sa grades. Para sa grades. Kaya nag-ano ka, with honor ka. Galing naman. Praise the Lord. Si Ate Julie din, nag-ano na yan, nag-aalis yan. Nag-aalis na po. Mag-graduate na yan ng senior high school. Ang ganda ng mga nangyayari. Oh, Uy, ano yan natin, ano? Ay, nako, social, nakayos. Ayan po mga kalinga po. May pamerienda pa. Talaga. Ang ganda ng... Uy! Juice. Galing kay Mama. Social, oh. Regalo ko to eh. Social na. Social na po. Talaga hindi na po talaga tulad ng dati. Talaga kalinga pa dati. Malaking pinagbago po talaga. Kaya ayan tuloy Ate Julie. Pinagbago ng buhay Niingitan nila. kayo. Kami na po lagi pinag-iinitan talaga. Yung akong tanong ko bakit po? Sagutin ko. May mga naiinggit-inggit na Ate Julie. Dami sa labas. Pag-pray na lang natin. Yan. Nawa ay patahimikin mo Lord yung mga tao. Ipuin po yung puso nila. Yan oh. Mga masarap. Ito yung table ay iniwan ko po sa may kilay ka po ay pag naiuwi. Ang gabat yung ano dito. May pamerienda pa oh, no? Thank you. Tapos, Ang bibi oh. Kaya niya itong ubusin? dahil po, inaarabo na pati po yun. Ay, bawal. Pwede, pwede. May sipon na ata. Ay, maiyak ma ito pag hindi binigyan. Tinapay na lang po. Tinapay na. Muminay po. Ate, Ayan na, may meriendahan si ano oh. Si MJ. April. Bibi oh. Ah. Yo. Anong gusto mo? Ito, ito. At bigyan mo sila. ate, April. Si Ate April, andito po. Thank you. Thank you sa blessing ni Getty. Ito na si Thank you so Lord. Thank you, thank you. Mukhang mabango to ah. First time ko ulit makakain ng ano. Peanut butter. Ate, Jamay ito. Oh. Kasi yung parang gawa lang po yun sa akin. Ano po yung natikman natin yun sa inyo kayo? Yung parang ano yun? Oo. Parang sa expert. Anong mas masarap yung gawa natin o yung imported? natin? Ay, mas masarap talaga yung gawang Pinoy, ano, Ate Judy. Yun naman kasi parang sa ibang bansa ay parang ano, Wala siyang ano. tamang timpla. Walang matamis. Ito kasi may asukal na, may mantika pa. May opo talaga. Yan ang sekreto ng mga masarap na ano, peanut butter. Ano ate, ano? Oy, naghihingi yung pusa. O ganyan po talaga yan. Oh, nag-iingay yan. Bigyan na kasi naman. May pusa. At Ate Julie, salamat sa ano, sa merienda. Jamaica. Yan, thank you. Ang sarap po dito. Sarap ng kwentuhan namin dito mga kalingap. Dinalaw pa tayo ni Ate April. Oh, ayan. Nandito lang po kasi siya. Ayan, at sabi ko, ano na lang, punta na. At malayo po ito sa amin na lang ano, mga kalahating oras o isang oras. Isang oras kaming nabiyahe para makapunta dito. Ayan. At sige Ate Julie, kumay ka. At ano oras na? Ano na din kami? Alas 4 na? Okay. Oh, ano tayo? Celebrate tayo, ano? Sabay ko na sa birthday natin. Kasi madaming mga achievement tayong na ano ngayong 2024. Diba? Yan si Jamaica. Ano yan? Ano nga yun? Ano ka na naman ngayong SIM? Achiever ka na naman. Oo. SIM. Oo. SIM na pati. SIM card. Achiever po si Jamaica. Tapos si Ate Julie, back to school.
Oh, yan. Back sa pag-aaral. Si ano naman. With honor. With honor. Ay, grabe. Si Totoy naman, ano yan, best in kain muna. Best in kain muna. Si Ate Julie, God bless. Salamat sa inyo. Tuloy kayong pagpalain ng Panginoon. Bye-bye. Ay, sige, ano? Ano yung may sasabihin pa? Salamat po kay Brother Benny po sa allowance po. God bless. Sir Alvin, sa inyo din. Salamat din po. God bless. Salamat din. Sige, bye-bye. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan, mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, tumulong po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang iba